Marvelous Vending Machine Guide. Hi guys, Yusha here. Today pag-uusapan natin ang bagong event ni Riot, Marvelous Vending Machine. In this video, makikita nyo kung magkano or worth it ba gumastos para sa event na to. And before ko ipakita ang computation sa end ng video, panoorin muna natin ang resulta ng draw sa account ko, okay? Let's go! So ayun guys, para sa akin, this event is worth it. Makikita nyo ngayon sa screen yung total na nakuha ko. Actually, nag-pull pa ako ng 2 skin, pero hindi ko na na-record. Sorry na, okay? So, punta na tayo sa computation kung ba't ko nasabing worth yung event. Okay guys, first yung 6,610 wild cores na yan yung total value ng skin na nakuha natin. 4 epic and 2 legendary. And the next is 2,250 wild cores. Yan naman yung value ng 150 keys na pinili ko sa basic skin. Sa pinakababa, okay? Why choose keys instead sa basic skin? Kasi para sa akin, guys, mas worth yun. Kasi pwede pa kayong magtatlong 5 pulls dun sa Hextech Loot Store, which is may chance din kayo makakuha ng permanent skin na may legendary pa. And malay mo, may makuha mo pa yung mythic. Then magkakaroon pa kayo ng 100 plus orange essence na pwede nyo din magamit pang exchange ng mythic skin and other rewards. So ayun, total nila is 8,860 wild cores ang value nila. Yan is pag direct mo silang binili sa wild store. So, compare naman natin siya sa 42 tokens na nagastos natin sa vending machine, which is 1,800 pesos lang. Discounted to guys Pin ko sa comment section yung page kung saan ako kumukuha ng wild cores, okay? Para ma-hit nyo sila if you want to avail. So, total 50% or kalahati ng value ang na-discount natin. Actually, mas tataas pa tong value na to if makakuha ka ng magandang legendary skin or mythic skin dun sa paggamitan mo ng susi sa loot store, okay? So, ang verdict natin for me, worth tong event na to if hanggang dun ka lang mag-pull kung saan ako nag-draw. Okay? Kasi babalikan natin, makikita nyo ang susunod na draw na is 1,600 wild cores. And ang legendary skin pa yung makukuha mo dito, okay? Which is 1,325 lang sa store directly. So much better if mag-purchase ka na lang dun sa store. And yung mga super rare at rare rewards, pwede mo pa naman makuha yung mga skin na yun through loot store and random pull skin chest. If may kukunin man ako, it's yung calligraphy background kasi never na yun mabibili. And never ko pa rin naman nakita si Tito rito na mag-resale ng event. So ayun guys, if you have an extra, you can still pursue after the 11 draw, but choice nyo na yan if worth it sa inyo or not. And that's it for me. I hope you enjoy my first video. Please like and share and follow. Na then for more upcoming guides, ingat kayo and see you in the riff.